Teka lang pa, San Carlos, Pangasinan, no? Maraming tao. Magkano sa tuta nyo, te? Ha? Magkano sa tuta nyo? 700 isa. May lahi mo yan? Hindi, balbon lang yan. Pero ano, maganda yan. Malalaki lahi? Malalaki lahi, no? Mabinta na no, hindi. Iuwi ko yan ta. Oo. Binibinta namin sa online yan. Ay. Ganto. Nabili na yung dalawa, ayun o. Dalawa, 1,350. Ay, siya, malalaki lahi ito. Oo. Hindi nila alam. Tinatawadan nila 250. Kahit hindi ko mabinta, iuwi ko Kala yan. nila native. Akala nila native. Bawat ko na. Nila, ano. Magkano sa pabo nyo, kuya? Magkano isda dito? 1-2. Ang laki nito, magkano yan eh? Ano yung Rhode Island rin dyan? Kaso lang? Experience yan sa Rudilan. Cross na? Magkano yan? 1,000. Ha? 1,000. Magkano isa ganyan, kuya? Ano yung Taiwan ba yun, isa? Taiwan dito. Magkano isang ganyan? 1,800. Taiwan lahat to? May stamp pa sila, may stamp pa. Meron pang stamp. Pati itong puti? Mga palayo mo na to? Sabi mo mga dyan. Pare, lagyan mo na dito. Ano na yun yan? Gabi mo ito. Baka mapapulong. Pare, magkano sa rito? Magkano sa rito sa pansi mo? Pansi. Oo. Yun, 1,500 pares yan. Yung kulay brown? Oo, 1,500 yan. Pati yun? Ito. 1,500 pares. Mga pato mo, sisyo ka rito. Oo. Hindi po kaya. 80 lang po Diyan, kita. magkano 80, sa 80. 80 isa? Oo, 80 yan. Kasi 1 week old dyan? Oo, ano pa yan? Oo, 1 week old. Malalaking pato yan, malalaki. Malaki magulang na ito? Oo, malalaki yan. Ay, ito, hindi ka lang kapasisin. Ito, 50 isa yan. Kaya mga ano nga, siguro mga 1 week old siguro yan. Mga 3 days old. 3 days old lang. Yo, kukuha na yan, kuya. Oo. Sige mo lang doon sa loob ng ano, sa kulungan na ano, yung medyo hindi siya mahangin. Oo, Medyo kulog. bukulog. Parang di malamigan. Ayaw nilang malamigan yan eh. Magkano dyan ate? 3,500. 3.5? May lahi yan? Mayroon. Anong lahi dyan eh? Labrador tan. Labrador? Tignan mo yung mapa ah. Yan, boss. Pati, boss. Malaki. Pang sa ano yan, sa ano na yan. 8,000. Mas mahal yan kapag nasa ano na. Pet shop. Ito te, magkano? Yan. Ito, 3,500 to ay. 4K Spitz. 3.5? Oh, ito 4K. Ito ba isa? 3.5? Oh. Dito te? Yan, 1, 1 to? Isa lang. Oh, isa lang. Ito. Tara, tira yung post na portal. Oh, next bagay. Arawan ko isang prutan. Kabili mo rin dito yan. Sa ano po, sa dugla po nila ba? May bawas pa to, magkano ano? Labukan, barakan na. Magkano? 9K. Ha? 9,000. Ito yan, magkano ito? 9,000. Anong lahi niya? Pure breed to pure. Yung
Kulay brown siya. American color. Yung isang mga ganito din na Belgian, ay na ganito, dalawang klaseng Ito tayo, magkano to? 4K. Anong lahi niya? Nasaksu. Ha? Nasaksu. 4,000 yan. 4,000 yan. Ito te. Yan. 1.8 na lang yan. Anong lahi niya? Mix yan, mix. Para may kalabrador. Ano yan? May lahi siyang puli na terrier. Oo. Ito malit mo. Bigay ko lang ng 350. Parang 500 mo. Hanggang Ay, sa mga ganyan lang, medyo malaki na ganyan eh. ah. Yan lang, medyo malaki na yan. Ay ito, 1.5. Kasama yung aso ko naman bit-bit. Ano ma'am, ito na. Tika muna, baba. Ilagay na lang natin sa litlog. Justin. Opo. Ano ba? Ay, bakit parang mga aso yan? Saan ma'am? Wala Walang sagot. nasa paano yan? Sa may Dumi lang po yan ma'am. Pag napaliguan yan ma'am. babaitan na mo. Pag napaliguan yan ma'am, gaganda. Ay, ang puti oh. 600. Nilutupay mo pa to? Ah. Rabbit boss. Pares po yan boss, pares yan. 2.5 pares. Pure yan boss. Ayan. Magkano ang taon mo, boss? Boss! Boss! Magkano ang taon mo? Sabi mo lang, kung kaya, bibigay ko sa'yo. Sabi mo lang, kung kaya, bigay ko sa'yo. Magkano sa rito? 3.5 sir. 3,500. Nung manalo mo, kaibigan yan ko eh. Parang makasipita. Magkano sa native niyo, boss? Native magkano? 350. Depende sa klase yun, no? Depende sa klase. Ate, magkano sa barako nyo? Pato? Yung medyo ano, yung binata pa. Ito ba yun? Yung mga ganitong edad? Magkano pag ganito? Yung ano pa? 450 yun. Ano nang bawas yun? Yun lang boss. Yun lang. Pero marunong magkabisa na yung ganyang edad? Hindi pa boss. Hindi pa? Mga isang buwan ganyan. Kano ba sa itik nyo? Magkano isa? Magkano isa? 200. Ano yun? Yung umiitlog? Yung bilalaki? Ah, Yung bilalaki? Babae? Pare-pare yan? Halo-halo? halo-halo? Paano malaman yung babae dyan? Yung hindi natapik ko yung buwan niya. Yung ano, yung nakayupi yung buntot? Itong mga street lalaki. Oo, ito, babae ito. Magkano sa ganito, native? 350 lang. Depende sa klase, no? Oo, depende. Depende sa size. Yan, mas malaki yan. Yan, 350 rin yan. Ay, hindi. Hindi, mas malaki.
Mga 500 siguro yan. Magkano yun kuya? Magkano yung pabo nyo? Magkano? Ha? 1.5. 1.5? Ano yung babae? Lalaki? Lalaki yan? Laki pa siya mayroong dito. Sa palong, hindi ano? Pag masyadong ano? Pag ganyang palong? Babae? Ang babae, walang ganito kalaki. Oo. Lalaki yan. Albino, tama albino ra. Magkano isa dito? Magkano isa ganyan? Sa inyo? Ito pinipita sir. Ha? Anong lahi nila? Albino. Albino. Ano man, makalaki pa bro. Itong puti, magkano itong puti? Ha? Walang pares? May pares? Magkano pares mo eh? Magkano yung pares? 800? Di parsitan boss. Naka-member itong puti? Naka-member? Naka-member ito? Ay, naka-club? Naka-club ring? Walang may duyawahay yun. Hindi yan Hindi, yata naka-member. boss. Ano yung dyan ni man? Itong brown, 250 ito, brown. Balik ang mga pasapay. Malik ka na.